Ang Palawan ay binubuo ng iba't ibang malaparaisong isla. Isa na nga dyan ay ang Coron Island. Dahil sa malakristal na tubig sa karagatan at mga lawa, may tuturing kong ang Coron ay isang ideal travel destination. Ang Coron Island ay situated sa Calamianes Group of Island at kabilang sa municipality ng Coron. Ito ay kasama sa top priority areas under the Sustainable Tourism Development ng Palawan. Coron Island kasama na ang iba pang nakapaligid na maliliit na isla dito ay unang idineklarang National Reserve sa bisa ng Proclamation No. 219 noong July 2, 1967. Noong 1978 naman, sa bisa ng Proclamation No. 1801, idineklara ang Coron Island na Tourist Zone and Marine Reserve. Sinundan din ito ng Proclamation 2152 na nagdedeklara sa buong probinsya bilang Mangrove Swamp Forest Reserve. At noong June 5, 1998, ang Coron Island ay kinilala bilang Ancestral Domain sa bisa ng CADC No. 134. Isa sa pinakamagandang atraksyon sa Coron ay ang Kayangan Lake. Ito na raw ang cleanest water sa buong isla at itinuturing na cleanest lake sa buong Pilipinas. Ito ay binubuo ng 70% freshwater at 30% saltwater.
Pagkatapos ng island hopping, pwede niyo ring puntahan ang Calauit Safari. Ito ay isang game reserve at wildlife sanctuary sa Calauit Island. Ang Calauit Island ay 3,700 hectare island kung saan makikita ang iba't ibang African animals at species na sa Palawan lamang matatagpuan. Natapos na naman ang kaibang adventure na ito. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood. Samahan niyo ako muli sa aking susunod na biyahe. Ako ang inyong ultimate travel buddy, sila Kwatserang Ragayana, na naniniwalang traveling is the best way to learn. Kaya tara, let's discover the world, mga kalokwatsa!